Good morning. Good afternoon. Good evening. This is Alan Burgers from the Hashtag Walk with land channel. Welcome and welcome back to our channel. Okay, so uh, before we start our conversation, the usual thing, we would like to honor our subscribers. You know, coming from different parts of the world, in the United States of of America, in uh, Southern Asia, Southeast Asia, in Middle East, in in Europe, okay, in North America and in other countries here in southeast asia something like that no thank you thank you so much and uh, more power to you if you have your respective channels okay, my prayer is for uh, the improvement in the growth of your own channel thank you thank you so much okay so if you are not yet subscribed to our channel please do it so now so that we can be able to sustain and maintain this particular channel Thank you, thank you so much. Okay, let me just sip um coffee. Thank you so much. Okay. So ang pag-uusapan po natin today, <laughs> ang pag-uusapan po natin today ay mm -hmm. eh, yung ano, um, um, okay, ano lang ha, advance lang natin to kasi medyo maaga pa, no? 2028 pa eh, no? Pero, hmm, kung ano nyo yung ano, ng mga panahon na ito, ay papunta na tayo doon sa 2025 and 2028. Mo-position na yung mga yan. Sa totoo lang po, ah, katotohanan lang po ang pag-uusapan natin based on our experiences in the past. Ano na yan, no? So, marang, parang chess game na yan, no? Okay? So, hindi na magkakasundo yung mga yan, no? Ang tanong natin ngayon, sino ang kandidato ni PBBM sa 2028? Okay. Oh. Ayoko ba yan? Sino po ba? Okay? Pero analyze muna natin. No? Maganda po ang ina-analyze natin ang mga sitwasyon. Okay? Unang-una po si um, si Ru um, Romualde. No? At saka uh, ang pangalawa po ay si Vice President. Uh, Vice President Duterte. No? Si Romualde po ay pinsan. No? Speaker po yan. Okay? Pero natalo na po yan no? bilang senador. Okay. So, ipag masipag, matalino din, no? Romualdez, eh. mayaman, pinsan. Pero, uh, pag nagsalita po siya, no? parang hindi naman siya presidential kumbaga. hindi <laughs> <laughs> natin alam kung anong katikatan niya, no? Kung okay ba siya sa South. No? first time siguro, no? Maglalaban. Major na maglalaban ay taga-South, no? Sarah Duterte from Mindanao and um, uh, Romualdez from Visayas Region. <clears throat> okay? Ayun, yun po ang katotohanan doon. Ngayon, mahirapan po diyan si Pangulong uh, uh, Pangulong Pongbong Marcos. No? Dahil uh, pinsan nga yung isa. Pero kung ako sa kanya, winability ang dapat nating pag-usapan dito. Sino po ba ang karapat dapat? Hindi namang winability only, pero yung karapat dapat. Sino ba mas, ma mas magaling sa kanila? Sino bang mas loyal, no? Mas loyal kay Pangulong Bongbong Marcos, no? Yes, it, it. si Romualdez said pinsan. <laughs> pero sinusunod niya ngayon si Bongbong Marcos. Pero tingnan po natin mga nakaraan, no? Mga nakaraan ay I nagano no hindi naman po talaga sinuportahan ni uh, ni Romualdez si Bongbong Marcos yung mga nakaraan no And dahil lakas po ito no lakas po all throughout naman si Romaldes. all throughout okay so sino niya talaga no yung mga kandidato ng lakas at the time no eh, eh hindi naman po naging kandidato ng lakas si Ever since si Bongbong Marcos okay so yun yun pa lang di ba wala na hindi na, pero hindi natin alam kung may internal arrangement sila. Pero doon pa lang, hindi na, no? Nung vice presidential candidate, uh, hindi naman sinuportahan, I believe, ni, uh, ni Romualdez, si Bongbong Marcos. Hindi ko alam, ha? pero ayun po ang pagkakaalam natin. No? Hindi naman po sinuportahan ni Romualdez si Bongbong Marcos at the time. No? Pero nung presidential poll, wala pong choice eh, kundi supportahan niya kasi malakas po si Bongbong Marcos. Okay? Yun po. At saka ano po yan eh, kandidato ng LASE. Ganun po yun, no? Ayun. At saka ano, nung mga panahon na kay Ramos, no? Siyempre, uh, hindi naman niya masyadong sinuportahan si Bongbong Marcos, no? Pero, yun naman, ang Duterte po ay um, known as Marcos, no? Okay, mm, noon as Marcos loyalist. Totoo po yan kasi nagkataon 'di ba si si Sara Duterte, no? Ah, uh, noong 2022, pag tumak I aminin mean, po natin, no, kung tumak po yan si Sara Duterte that time, considering um susuportahan niya ni Pangulong Duterte na sa kanya ang government machinery, no? Pero hindi, no? Hindi niya pinili tumakbo ng pangulo, kundi sinuportahan niya si Bongbong Marcos All throughout until now until now no tapos um ayan yung sinasabi niya di ba naging uh, masunuri naman uh, sa Duterte kay Bongbong Marcos okay now consider din natin yung yung uh, gesture ni Pangulong Duterte that time na nilipat no ang, ang mga labi ni dating Pangulong Marcos no sa libingan ng mga bayani na yun yung wish niya no yung yun wish niya na libing siya doon do sa uh, libingan ng mga bayani no Oh sino ba ng ano natin no sino ba ako para sa akin ang dapat piliin ni Pangulong Bongbong Marcos sa 2028 at until uh, uh, ngayon no pisang ngayon no dapat ang piliin niya oh uh, in comparison si Bongbong ay si Sara Duterte kaysa kay Sakai, kay uh, speaker valdes no ayun uh, po ang katotohanan doon. Dapat piliin niya si Sara Duterte kahit pinsa niya, kahit kamag-anak niya si uh, Romualdez, no? Dahil uh, all through all all these years, no? all these years at saka sinuportahan siya ni Sara Duterte. No, kung, kung naglaban ba sila, no? Hindi natin masigurado. Pwedeng nanalo naman si si Bongbong Marcos, mga uh, slight margin lang. Or nanalo si Sara Duterte. Hindi natin malaman. Or baka may ibang nanalo. Hindi, hindi natin alam niyo, no? May malakas si Sara Duterte that time, no? Something like that. Okay? O oh, ano ba? Paano ba tayo, no? Oh, para sa akin po, ha? Dapat piliin ni Pongpong Marcos si Sara Duterte. Umpisa ngayon until 2028. Okay? Unless otherwise, hindi talaga tatakbo si Sara Duterte or mahina talaga si Sara Duterte pero I doubt no sa 2028. Okay, kayo ba kabayan? Sino po ba ang inyong kandidato or dapat kandidato ni Pangulong Bongbong Marcos? Okay, so ang dito na lang po mga kaibigan ko ha. Maraming maraming salamat. Paki-share na rin po ito and um paki-subscribe na rin po ala Maraming salamat po. God bless po sa inyong lahat. Bye-bye po.